Pangalawang sample problem na natin for lesson 11. So, we have here, evaluate lang natin yung integral dito, dx over 3x squared minus 2x plus 5. Pero, for example lang, hindi mo alam na lesson 11 na to, na ito yung integral yielding to inverse trigonometric. So, pag bibigyan ka, for example, ng itong ganitong problem, siyempre, i-evaluate natin yan, kung ano yung mga theorems na pwede natin ma-apply. So, titingnan natin, pwede ba natin ma-apply dito yung power formula? So, tingin ko hindi naman, no? Pwede ba dito yung logarithmic logarithmic tsaka exponent? Hindi naman, wala namang e dito tsaka walang logarithmic na ano. Tapos lalong wala dito yung mga trigo functions natin, sine, cosine. So, ang gagawin natin dito, so most likely doon na tayo magpo-fall sa lesson 11. So, yung yielding integrals yielding inverse trigonometric functions. So, ang gagawin na natin dito, kailangan lang natin i-manipulate yung integral natin yung function para lalabas yung mga forms na na-mention natin sa previous na video natin. Yung may u square, may a square, or yung mga ganun. So, yun, kailangan natin i-manipulate to. So, yun yung una natin gagawin. Manipulate natin yung denominator. So, first is, yun, gagawin nating perfect square na binomial or trinomial yung ating denominator. Since, kung mapapansin nyo dun sa mga standard forms natin ng lesson 11, may mga u square, a square. No? Specifically yung u square, kailangan may perfect square siya nakatapat. Okay? Para, yun, ma-apply natin yung mga equivalent niya na standard na integral. Okay? So, gagawin nating perfect square na trinomial to. We have x squared minus 2 third x. Balik, kinuha lang natin yung 3 dito. So, pag multiply natin yan ulit yung 3 dito, babalik naman tayo sa 3x squared minus 2x. Okay? So, equivalent lang yan. So, review lang sa algebra nyo, meron tayong paraan kung paano gawin yung, or paano gawing isang perfect square trinomial ng isang equation. So, for example, in this case, magiging perfect square trinomial ito, pagdadagdagan natin ng 1 over 9. Diba? Kasi 1 over 9, pag iisipin mo, 1 over 9 times 1 over 9, that's 1 over 27. No, 1 over 81. Ay, hindi, 1 over 9 squared. Okay. So, ito pala yung lalabas. Pasensya na. Ito pala yung lalabas, mali. Ang factor pala nito is 1/3, hindi 1 over 9. Since magiging factor nito, x squared minus 2/3 x plus 1 over 9 is x minus 1/3. Okay? So, 1/3 times 1/3 equals 1 over 9. Diba? So, ito yung end value na part sa pag nag-multiply ka ng binomial. So, review nyo lang talaga yung algebra nyo. So, ito yun, no? So, magdadagdag ka ng 1/9 para ang lalabas dito is perfect square siya na x minus 1/3 square. Okay? So, since nagdagdag ka ng 1 over 9 dito, magdadagdag ka din dito ng 1/3. Bakit 1/3 tapos 1 over 9? Kasi meron ka pang 3 dito. No? So, 3 times 1 over 9, that's 3 over 9 or 1/3. So, ibig sabihin, kasi nag-add ka dito ng equivalent ng 1/3, magsasubtract ka dito ng 1/3 para babalik ka din dito sa equivalent na equation natin na 3x squared minus 2x plus 5, di ba? Kasi pag isi-simplify mo rito ulit, 3x squared, ito meron kang 2x, tapos ito plus 1/3, ito na yun, no? Tapos meron kang 5 minus 1/3, so magka-cancel yung dalawang 1/3, tsaka negative 1/3, babalik ka ulit sa original na equation mo na 3x squared minus 2x plus 5. So parang wala lang nangyari, no? Bali, dinagdag mo lang talaga to para makuha mo yung u squared na form. U squared tsaka a squared. Okay? So, yun lang. No? Anyway, pag i-simplify mo naman to ulit, babalik ka pa rin dun sa original na equation. Okay? So, magiging ganito na to. No? 3 tapos x minus 1/3 squared. So, ito yung sinasabi ko kanina na yung factor nito is ito, no? X minus 1/3 squared. Plus, i-evaluate mo lang to 5 minus 1/3. So, yung 5, pag gagawin mo yung fraction yung 5, na denominator 3, magiging 15 over 3. 15 over 3 minus 1/3, that's 14 over 3. Positive, okay? So, simplify pa natin. Meron kang 3x minus 1/3 squared plus 14 over 3, or pwede rin nating kunin yung 3 dito. So, magiging 9. Kasi pag i-multiply mo dyan, magiging 3 ulit to. Okay? So, parang tinake out lang natin ulit yung 3. Okay?
So, magiging ganito na, no? Kasi pag i-multiply mo dito yung 3, so magiging ganito ulit yung equation niya. Pag i-multiply mo naman dito yung 3, so that's magiging 3 over 9 times 14 or 1/3 times 14. Okay? So, equivalent lang bali ito tsaka ito. So, huwag po kayong matakot pag gano'n, no? Sinisimplify lang natin yung equation natin para mas makuha natin yung equation na gusto natin, yung may u squared tsaka a squared. Okay? So, ito na yung final natin na bagong form nitong integral natin. So, pwede na natin makitaan actually, no? So, pwede natin ilabas yung 3. So, ang reason kanina na kinuha natin yung 3 para mailabas natin yung constant na factor. Para ang matitira talaga is purely, ito, no? Ang matitira talaga is meron kang u squared tsaka a squared. Na walang ibang factor dito na present. No? Para, yun, makuha natin yung form na to. A squared plus u squared. So, ito yung i-apply natin na standard na integral. So, ang a squared natin dito is of course itong constant, 14 over 9. As long as a natin is greater than 0, di ba? Yun yung condition natin. So, ito yung a, tapos yung u naman is ito, no? X minus 1/3 squared. So, ang u natin is x minus 1/3 na lang. Kasi u squared is x minus 1/3 squared, okay? So, i-apply lang natin yung equation na to. Magiging ito, no? 1 over a is square root of 14 over 3. Tapos ito yung u, x minus 1/3. Galing yan dito. Tapos ito naman yung a ulit plus c. Okay? So, actually, magkakancel yung 1/3 dito tsaka ito, no? So, mawawala to. Tapos ito, pwede natin ilipat sa taas. Magiging ganito, no? So, nawala na yung 1/3 dito, na-cancel. Tapos yung 3 na denominator, ilipat natin sa taas. Actually, pwede natin i-multiply pa dito, tapos multiply dito. Magiging 3x minus 1, okay? So, 3x, tapos 3 times 1/3, that's 1. 3x minus 1. Ito na yung simplified na integral natin nung given natin na problem, okay? So, ang madugo lang dito is paano i-simplify yung problem natin para makuha natin yung form na may u squared tsaka may a squared. Review lang sa algebra yung pagkuha ng square. No? Diba ang ginagawa natin yan is divided by 2 square root. Ano yan, di ba? Kunwari, dito yun, di ba? So, parang divided by 2 tapos square root. Or divided by 2 square. Divided by 2 square pala, no? So, ito, i-divide mo ng 2 tapos square mo. So, review na sa algebra. So, 2/3 divided by 2, that's 1/3 square. That's 1 over 9. Ito na, 1 over 9. So, yun na yan, no? Kunwari, meron kang x squared plus 2x. X squared plus 2x. Gagawin mo siyang perfect square na trinomial. So, magdadagdag ka ng 1. Kasi 2 divided by 2, that's 1 squared. 1. So, yung x squared plus 2x mo, pwede mong gawing x squared plus 2x plus 1. Para maging ano na siya, x plus 1 squared. So, anyway, nag-ano-ano lang ako, no? Yun na yun para sa problem na ito. No? So, yun lang talaga. Na? Simplify lang, tapos para makuha yung form na may standard na equivalent na integral. So, yun lang talaga yung mahirap dito na kung paano mag-simplify. Which is, there again, algebra lang. Okay? So, thank you ulit sa pakikinig. So, medyo pahirap na pahirap yung mga ano natin. And yun, see you ulit sa ating next na video or yung next natin na sample problem. Okay? So, thank you.